Paano nga ba nagkakaroon ng stockholder ng Philippine stock market? Okay. Stock meaning yung mga na-stock na sa positions nila at hindi na nakalabas ng buhay. Hello mga titos and titas! Welcome to Tito Vlogs! So ngayon, pag-uusapan natin, share ko sa inyo yung naging journey ko for more than 10 years sa Philippine stock market. Kasama na rin dito yung mga na-observe natin for the last 10 years sa Philippine stock market. So, ang isang stock trader usually nag-i-start yan bilang isang investor. Okay? So, bakit investor? Kasi usually ang binibili, like for example, ako, bago lang ako, ang mga companies na binibili ko are yung mga companies na kilala ko. Okay? So, for example, Jollibee, kasi kumakain tayo sa Jollibee, BDO, okay? So, URC, kumakain tayo ng Chippy, okay? Sumasakay tayo ng Cebu Pacific, so bumibili tayo ng mga companies na yan. Kasi nakikita natin na dumadami yung branches nila, dumadami yung customers nila, so medyo kampante tayo na mag-invest sa kanila kasi yan yung nakikita natin na parang feeling natin is hindi masyadong risky pagka nilagay natin yung pera natin sa kanila. So, totoo naman yan. Itong mga companies na to, they have a steady growth over a long period of time. So, pag nagbili ka niya, nagtry kang bumili, usually, kayang umakyat ng pera mo ng siguro on the average, mga 8 to 10% per year over a long period of time yan. So, from investor, habang nagtitrade ka na, syempre, minomonitor mo yung presyo. Okay? Ako nun, everyday, minomonitor ko yung presyo. So, while monitoring everyday, may mga nakikita ko na mga ibang stocks na hindi ko naman kilala, pero ang inaakyat ng presyo, 5% per day, 20% per day, 30% per day, 50% in a month. So, may mga stocks din na ganon. Ang tawag doon yung mga second liner, yung iba third liner pa, meron pa yan, yung mga basura. Okay, so meron mga ganun tayo nakita noon, and then suddenly na-realize natin parang hindi para sa akin 'to pagiging investor kasi ang tagal kumita ng pera. Biruin mo, bago madoble yung pera mo, it will take you mga 5 years bago madoble yung pera mo. Sabi ko parang hindi sa akin, parang hindi ako yayaman dito kasi konti lang naman yung tinitrade natin sa stock market. So, from being an investor, naging day trader tayo. Okay, so yung day trader, ito yung mga ginagawa nila. So, bumibili sila ng stock sa isang araw and then binebenta rin nila pwedeng the same day or the following day or after 2 days or 3 days. So, ganun kabilis yung mga day traders. So, after mga 5%, 10% profit, binebenta na nila yan. So, tinry din natin yan pagiging day trader. So, kumita rin tayo. Nakita natin nung una, very exciting kasi pag nakachamba ka, kaya mong kumita 20% isang araw. So, ang saya ng feeling nung ganon. So, and until such time na you're very confident. Minsan, ako nun, particularly ako, nangyari sa akin, naging overconfident ako. Nagkamali ako ng isang trade na wipe out lahat nung portfolio ko. So, lahat ng kinita ko, naubos. Ngayon, pagdating sa nung tinotal mo after 1 year of trading, so, yung portfolio mo, balik lang ulit dun sa kung paano ka nagsimula. Okay? So, yung day trading, maganda rin siya pero it requires a lot of discipline. Okay? So, since newbie tayo noon, baguhan tayo sa stock market, hindi pa tayo ganun kadisiplinado. So, ang second niyan, after mo maging investor, after mo maging day trader, so yung pangatlo, eto na yung tinatawag na stockholder. Okay? So, stockholder, meaning, ito yung mga hindi na nakalabas. From magiging day trader, bumili sila ng isang stock na ipit na sila dahil akala nila dire-diretso aakyat, and then hindi sila nagbenta sa taas, bumalik yung presyo sa kung anong presyo nilang nabili, and then they are hoping na aakyat ulit yung presyo ng stock na yon, which is hindi na,
bumaba na ng bumaba hanggang sa na-stuck na sila. So ayaw na nila mag-cut loss, ayaw nila ibenta. So naging stockholder na sila. Karamihan doon sa mga nakasabay ko na nag-trade noong 10 years ago, naipit na dito, no? Naging stockholder na. So yung iba, hindi na nag-trade, nadala na. So feeling nila hindi na para sa kanila yung stock market. So hindi na sila nag-trade. Yung iba naman, pag nakagraduate, no, sa pagiging stockholder, ang pang-apat na susunod sa'yo dyan, bagger hunter, no? Magiging bagger hunter ka. Okay? Yan ang next level. Okay? So, ano yung bagger hunter? Ito yung mga traders na naghahanap ng mga stock na kayang umakyat ng 10%, 20%, 50%, no? Or 2 times, 3 times, 4 times, 5 times in a shorter period of time. Okay? So, ito yung mga stock trader na naghahanap ng next Jollibee. Okay? Sila yung naghahanap ng next San Miguel. Sila yung naghahanap ng next URC. Okay? So, hinahanap nila yan. So, ang hinahanap is yung mga companies na meron namang laman pero hindi pa na di-discover ng iba. Okay? So, yan yung mga bagger hunter. So, paano maging bagger hunter? Medyo kailangan mo lang extensive na research at saka tiyaga para makita mo yan. Okay? So, you're going to enter into a position na sa tingin mo, di ba, may nakita kang stock. So, sa tingin ko, ito pwede maging bagger in the future kasi pinag-aralan mo siya, no? Pinag-aralan mo yung management, pinag-aralan mo yung company. So, ito mukhang may potential. So, you're going to bet a few amount of your portfolio and then aantayin mo kung magkakaroon siya ng sign na pagiging bagger, maakyat mo siya ng 20%, 30%. So, pag na-feel mo na, ito na yung bagger stock na inaantay ko, kailangan mo siyang puruhan. So, kailangan mong ibuhos lahat ng lakas mo, yung portfolio mo dun sa stock na yon. Kasi pag naging bagger yon, okay, it will bring you a lot of wealth, no, that can change your life. So, etong pagiging bagger hunter, so bago tayo umabot sa ganitong position, 10 taon din, no, bago tayo nakahanap ng isang stock na naging bagger. Okay? So may mga nakita tayo over the years pero hindi natin nasakyan. So meron lang tayong after 10 years doon lang tayo nakapuro, no? So I'll share with you yung link ng isang vlog ko kung paano ko nabayaran yung housing loan ko dahil doon sa bagger stock na yan. Okay? So from being an investor, naging day trader tayo, naging stockholder, and then finally naging bagger hunter, no? So hindi madali mag-trade sa stock market, but it's really rewarding kung pag-aaralan, no? Compared lalo na kung meron kang capital na pwedeng i-allot sa stock market. So yun mga titos and titas ang gusto kong i-share sa inyo, yung journey ko sa stock market for 10 years. I hope meron kayong natutunan. Please don't forget to like and subscribe para marami pa tayong magawang videos about pera at pamilya. Thank you for watching and God bless you.